pinus mo No. na nagawa para sa Diyos, na i-fulfill yung purpose ko habang nag-buhay tayo. Dahil, alam ko, doon tayo magtatagpo. Doon tayo magtatagpo sa pagkain ng Diyos. Sapagkat sa ngayon, Jesus is our Savior. Jesus is our Lord. But there will come a time that He will be the judge. Kaya po habang si Jesus Magaan na lang yung stick ng GoPro natin. Coffee yung mas malakas kumain ay si White eh. Dapat pantay lang sila pa. We repent our sins. Timbangin mo yan pa, dapat patos na patos yan. We ask that, Lord, Dapat patos na patos yan. Timbangin mo. ano ba yung dapat na purpose ko sa church mo? Hindi niya abot pa, ilabas mo papa. Hindi niya Ano ba maabot. dapat na purpose ko sa family ko? Baka mga agat eh. And we fulfill that. Na ano na siya, naikot na. To be independent, to be interdependent, with the same mind Good job ba? na nagagalit